guys! Magandang araw sa inyo mga kabisi. So, today's vlog mga kabisi, papakita natin yung magandang ginawa ni Harabas or yung ginawa niyang share the blessing mga kabisi. So, bago ang lahat mga kabisi, please like, subscribe, and hit the notification bell mga kabisi para updated kayo sa next video ko. So, yun. So, panoorin na natin yung kabutihang ginawa ni Sir Jeff, yung Harabas channel mga kabisi. So ito na.
yun guys, napanood nyo na yung kunting compilation ko ng Share the Blessing ni Sir Jeff ng Harabas channel mga kabisi. So yung full video nito guys, pwede nyo siyang panoorin sa kanyang channel. So ito yung channel niya guys, yung Harabas channel. So please, supportahan din natin siya mga kabisi. Kasi sa totoo lang mga kabisi, idol natin talaga siya. Kasi pinabalik niya sa kanyang community o sa mga tao yung kanyang blessing. So hindi siya madamot mga kabisi. So supportahan natin siya mga kabisi. So yun. So hanggang sa muli mga kabisi, hanggang dito na lang tayo. Tulit ang inyong kabisi na nagsasabing, be happy! Bye-bye!